So yun mga solid, ito na ang binili nating lechon manok at lechon liempo sa Ritz Lechon Manok. Lechon Manok. Shoutout po kay Sir Ritz, yung may-ari po ng lechon manok Shoutout at po. lechon liempo. Shoutout po sa'yo. Sana po nag-enjoy kayo dun sa trip ko sa inyo. Pinasyal ko kayo sa labas. Hindi nakasama si Mrs. Kitchen eh. Ngayon ka na lang bumami, Mrs. Kitchen. Kain na tayo. Kain na tayo mga kasolid. Kain na po tayo mga kasolid. Lapang Meron po na. tayong special sauce dito. Napakasarap ng lechon, no? Ang bango. Yun oh. Hindi mo pa natitikman, ang bango. Mainit-init po. Ritz Lechon Manok. Ah. Saan natin to? Suki. So, tirahin yung liempo, yun oh. Napakalutong po ng liempo nila doon. Kain po. Kain po tayo. Ano ba? Sarap. Ang lambot. Malasa. Kain po. Sarap ng sauce nila na. Lasa. Kaya pinipilahan. Masarap. Nanunuot ah. Sa mga taga-Angeles po dyan, nakalagay po sa screen yung saktong address ng lechonan niya. Mga kasolid. Punta po kayo. Sulit. Sobrang sarap. Try nyo guys. Kap na lang po. Kain po. Lambot. At may libreng sili pa. Yung iba kasi makunat-kunat na, no? Ito malambot na Kain po tayo. lutong-lutong pa. Hop. Grabe ang mga kasolid oh. Tsaka yung manok nila masarap kahit walang sauce. Bonus na lang yung sauce nila eh. Ha? Malasa. Malasa yung sauce nila. Kahit walang sauce, pwede siya. Tsaka hindi dry yung manok oh. Juicy. Napaka-juicy na. Niluluwa siya ba? Try ko sana. Meron sila dito suka na may toyo oh. Sarap din sausawan. Kahit wala nga sausawan, masarap na eh. Yung sausawan pa nila, ang sarap. Malasa yung ginawa nilang sausawan. Masarap yung sausawan nila ito. Parang mang tumas siya na ano. Ano? Kaya pala Kaya po tayo. binipilahan. Mabili. Lambot. Ritz Lechon Manok. Bili po kayo doon mga kasolid. Taga-Angeles, taga San Fernando, at taga Magalang. Branches nila. Yun. Ha? Lalasa. Sab na lang po. Kain po tayo, Mini Crafty Lady. Sakto po. Shout out.
Grabe. Pati buto. Sarap. Yung lasa. Nanuot hanggang buto, no? Pwede mo nang papakita. Banatang ko na ito. Hati tayo. Ako nung diyan pang gusto ko ay putok-batok. Guys, oh, lambot. May balat po. Lasa. Yes, guys. Sipon-sipon tayo. Parang nananimik si Boy Sipat ngayon ah. Kaya mo ata Boy Sipat? Sipon-sipon. Kuha ka Boy Sipat ah. Yun oh, yung kamay ni Boy Sipat oh. May mga punch na si Boy Sipat. Marami na? Talaga? Tinalo pa ako, no? Ilang araw lang ako nawala. May fans ka na? No? Alam tayo. Sarap ba? Sarap. Ito yata yung masarap kainin kahit walang sauce eh. Oo, sarap. No? Kaya ko na, busog na ako. Sarap kainin kahit walang sauce. Pagtitira na lang natin si Boy Sipat nito para makakain na siya. So yun mga kasolid, sana po nag-enjoy kayo sa pagsama ko sa inyo dun sa lechonan. Sana po hindi kayo nainip habang pinapanood natin. Sana po nag-enjoy kayo sa aming masayang mukbangan. So ano, hanggang dito na lang. Paano Hanggang na tayo? dito na lang po mga kasolid. Maraming salamat po. Thanks for watching, guys.